Gusto mong kumain, mag-bake, at magnegosyo ng cake pero wala ka namang oven? Well, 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 no oven, no problem. Gagawa tayo ngayon ng no oven yema cake. Pwedeng-pwede nyo po itong gawin sa bahay. At syempre naman, swak na swak itong gawing pang-negosyo. Ang first step na gagawin ko ay magugupit lang ako ng brown paper na gagamitin natin. Ilalagay natin sa molders natin para hindi dumikit ang ating cake sa pan na gagamitin natin. Gagamit lang ako dito ng leche flan molders. And then, i-grease ko po ito ng vegetable lard. Or kung wala naman kayong lard, pwede na rin ang margarine or oil. Next step naman ay, gagamit ako dito ng 5 medium size na egg at ihiwalay ko ang egg yolk sa egg white. Gamitin ako ng 1 1/2 teaspoon ng baking powder, 1 1/2 cup ng cake flour, 1/4 cup ng sugar, 1/4 cup oil, 1/3 cup water, and pinch of salt or asin, and 1 teaspoon vanilla extract. Yan po ang ating mga ingredients. Una po ay ibibit natin ang egg yolks. At ilalagay na po natin ang 1/4 cup ng white granulated sugar. So, ibit lang natin ito hanggang sa maging pale yellow ang kanyang color or hanggang sa matunaw ang asukal. Ilalagay na po natin ang 1/4 cup ng oil and pinch of salt. Konting salt lang po. Idadagdag na po natin ang 1/3 cup ng water. So, haluin lang po natin ito hanggang sa matunaw ang asukal at mag-combine po silang lahat. And after that, ay ilalagay na po natin ang 1 1/2 cup ng cake flour, 1 1/2 teaspoon ng baking powder. So, isi-sift po natin ito para maganda po ang alsa ng ating cake. And then, imimix po natin ito hanggang mag-combine silang lahat. Idadagdag na po natin ang 1 teaspoon ng vanilla extract. And then, set aside muna natin ito. Maglalagay naman ako sa egg whites natin kanina ng 1/4 teaspoon ng cream of tartar. Kung wala po kayong cream of tartar, pwede po kayong gumamit ng lemon or calamansi or pwede rin naman pong suka. So, ibibit po natin ito or imimixer po natin ito hanggang sa ma-achieve po natin yung tamang consistency ng ating meringue. And then para po sa ating meringue ay gagamit tayo ng 1/2 cup ng sugar. And gradually po natin itong ilalagay sa ating egg whites habang binibit po natin ito. So pwede po kayong gumawa ng cake mga kasosyo kahit wala po kayong mixer na yung heavy duty. Pwede naman po na hand mixer lang po na kagaya po na ito. Murang-mura lang po ito sa Lazada or sa Shopee. Wala pa po itong 500 pesos. Wala pa po itong 400 pesos. At wala pa rin itong 300 pesos. So, haluin lang po natin ito sa ganitong paraan. And then kapag nahalo na po natin ito ay ilalagay na po natin ito sa ating mga molders. So dapat po pantay-pantay po ang paglalagay natin ng ating batter.
So sa 1.5 cup po ng ating cake flour ay makakagawa tayo ng 6 na peraso or 6 na medium size ng leche flan molders. So kailangan po pantay-pantay po ang dami ng ating batter na ilalagay sa ating mga leche flan molders. So itaktak natin ito para mawala yung mga bubbles. And then i-cover po natin ito ng aluminum foil or kung pwede naman po tela na lang. O pwede naman po na i-cover nyo na lang po ng tela yung lid po or yung takip po ng steamer na gagamitin nyo po, para hindi nyo na po takpan yung inyong mga molders. Ang purpose lang po nun ay para hindi po matuluan ng mga droplets of water na nanggagaling po dun sa takip yung ating cake. Okay, so steam po natin ito mga kasosyo ng 15 to 25 minutes. So dapat po bago nyo po isalang or bago nyo po isalang ang steamer, dapat po kumukulo po ang tubig. So habang ini-steam po natin ang ating cake ay gagawa naman po tayo ngayon ng yema frosting. At ito po yung ating mga sangkap na gagamitin. 3 piraso ng egg yolk, 1/2 cup ng evaporated milk, 1/2 cup ng sugar, 1 can ng 390 ml condensed milk. So gagamit po tayo dito ng egg yolk, 3 pirasong egg yolks. So pagsama-samahin lang po natin itong apat na sangkap natin. 3 piece egg yolk, 1 can 390 ml condensed milk, 1/2 cup ng evaporated milk, and 1 teaspoon ng vanilla extract. So lulutuin lang po natin ito mga kasosyo sa mahinang apoy lang po ng stove natin. So lulutuin po natin ito. Haluin lang po natin ito ng haluin para hindi po dumikit ang mixture natin dun sa ating pan. So haluin lang po natin ito hanggang sa lumapot po ang ating mixture. Okay, so dapat po ganito ang consistency po ng ating mixture. And then after 25 minutes po ay luto na po ang ating cake. At nag-cool down na rin po ito mga kasosyo. Tusukin lang po natin ito ng toothpick para malaman natin kung ito ay luto na. Pag may sumama pa po sa toothpick, ibig sabihin po ay hilaw pa. Pero kung wala na pong sumama ay luto na po ito. So i-unmold na po natin ito sa ating lanera. So ayan, maganda po ang pagkakagawa po natin ng cake. Gagamit lang po ako dito ng clamshell na ganitong size po. Bali, ang isang cake po natin ay pwede nyo po itong ibenta ng 75 hanggang 100 pesos kada isa. So, and then nilalagay na po natin ang ating nilutong yema frosting. And then para po masarap ang ating yema cake ay ilalagay po tayo sa ibabaw ng topping na cheese. So ayan mga kasosyo, try nyo na rin pong gumawa ng yema cake kahit wala po kayong oven. Swak na swak po itong pang merienda at pang dessert ng buong pamilya at syempre pang negosyo na rin. So try nyo na rin pong gumawa neto. Thank you for watching. Bye!